Hmm. Oh, ba na nakaposisyon na. Ay, gawin mo natin eh. Malipilpil ko na. Gagaramit. Garamit ko ulit na. Ate pa yun eh. Video. Tutok mo kanya na ah. Agap pa niya na eh. Kaya kami mo to. Hindi ado ka. Basta ni. Papunti ulo. Oh. Bakit? Hindi isa ka ma. Ito ulo. Hindi isa ka. Adan. Hindi lang. Solve man ang solve. Tagatang manintay.